Bayan, please subscribe sa Erwin Tulfo official YouTube channel at huwag kalimutan i-ring ang bell button para kayo ay ma-notify sa mga bago naming video. Planong price freeze ng Malacanang sa presyo ng baboy. Pero umaalma po ang mga magbababoy at sinasabi ho nila unfair. Dahil mataas naman daw talaga ho ang presyo na binibili ho nila ng baboy. Nasa Senado po ang aming kasamang ang aming senior correspondent na si Nympha Asuncion. Makibalita ho tayo dahil pinag-uusapan daw ho ngayon doon yata yung presyo ng baboy, yung nabanggit natin kanina, yung price freeze ha. Naroon po si Nympha Asuncion. Nympha, come in! Yes, Erwin. Ito nga nagpapatuloy yung pagdinig ng Senate Committee on Agriculture, Food and Agrarian Reform patungkol dito nga sa pagtaas ng presyo ng mga bilihin at pagkain. Partikular ngayon yung tinatalakay nila yung presyo ng baboy. Dito sa naging pagdinig, nilinaw ni Secretary Ramon Lopez ang mga manufactured products lamang o sila may control at monitoring sa suggested retail price sa mga bilihin. At ang Department of Agriculture naman yung may hawak sa presyo ng mga raw products gaya ng mga gulay, baboy at manok. Sinabi yan, pero bilang bahagi ng Price Coordination Council kasama ang DA at DILG at mga lokal na pamahalaan, inilalatag na rin ng kalihim ang ilan sa mga nire-rekomenda nilang solusyon. Una na nga dyan ay ang i-repopulate o padamihin muli yung mga hog supply sa mga ASF o African Swine Fever affected areas at ilipat yung supply mula sa surplus provinces sa Metro Manila at sa iba pang bahagi ng Luzon. Pinapanukala rin na mag-angkat pansamantala ng baboy para matugunan yung gap sa demand at supply at babaan ang taripa. Hihiling rin yung konseho kay Pangulong Rodrigo Duterte na magpatupad ng price ceiling sa pamamagitan ng paglalabas ng isang executive order. Sinabi pa ni Lopez na nire-rekomenda na niya sa DA na ipatupad itong SRP sa bawat level ng supply chain mula sa farm gate hanggang sa mga tindera sa palengke. Ito ay upang matiyak na hindi lang yung mga maliliit nating tindera sa palengke yung malilimitahan ng pagpepresyo at papasan ng mga mataas na pagpepresyo ng kanilang mga supplier. Samantala, nilinaw naman ni DA Secretary Dar na yung una nilang nire-rekomenda na 270 hanggang 300 na price ceiling ay in-adjust na nila. Binigay niya halimbawa yung forecast ay nire-rekomenda na nila nga i-adjust yung presyo sa 280 pesos at yung liempo naman ay 310 pesos. Sa ngayon ay patuloy pa rin itong kanilang discussion kung ano yung pwedeng maging solusyon pa dito nga sa problema natin sa presyo sa baboy. Erwin? Nympha, tanong natin, napag-usapan ba dyan kung itutuloy pa itong price freeze na ito ng DA o i-hold muna ito? Kasi nagre-reklamo din itong mga magbababoy, Nympha. Ayan, ang kakabanggit lang yan yung sa price freeze, no? Kasi ang sinasabi dito ni Senador Sarnius Pangilinan, pinu-question niya kung bakit parang nawala itong price freeze gayong meron pa tayong o umiiral pa itong pandemya at nasa isa pa tayong national emergency. At ang sabi ni DA Secretary Dar ay ilalapit niya itong muli kay Pangulong Rodrigo Duterte at mukhang price ceiling yung kanilang isusulong. Alright. Maraming salamat sa iyo, Nympha Asuncion. Live po mula dyan sa Senado. Thank you, Nympha. Thank you! Secretary, good Hello. morning. Good morning po. Good morning. Opo, Magandang umaga, parang Erwin. Magandang morning, Philippines. Opo. Unahin ko na po ito, Secretary, yung price freeze. Nirekomenda na raw ng DA sa Pangulo pero hindi po yata ina-action na ng Pangulo. Ito po ba ay matutuloy dahil umaalma din ang mga magbababoy at sinasabi nila unfair naman daw ho ito kung lagyan ng price freeze dahil medyo mataas na rin ang kuha nila sa karning baboy, Secretary. Well, alam niyo po yung price freeze na yan, dalawa palagi ang tinitignan ng presidente. No? Opo. Yung kapakanan ng mga mamimili at saka yung epekto nito sa supply. Yes. Kasi kung mag-i-insist tayo sa price freeze na talaga namang masyadong mababa sa tinitignan ng yung market forces, baka magkulang din lalo ang ating supply. So siguro kaya nga po natatagalan sa
address ng ating Pangulo, tinitimbang ni Pangulo talaga kung ano yung mas sa ating mga kababayan. Aha, ayun. Alright. Secretary Harry Roque, Sir, magandang umaga po. Mabuhay po kayo. Please stay safe and healthy, Sec. Maraming salamat po at good morning po. Thank you. Bayan, thank you for watching. Kung nagustuhan ninyo ang video, mag-subscribe at i-like lamang ito.